kilalanin ang cast at director ng newest comedy romantic movie ng Viva Max na ang Manananggal na Nahati ang Puso. So now, sa tatlong Bex Battalion, isa lang ang nandito because Chad is in the DFA. So talagang hindi na niya maano, hindi talaga maiiwasan 'yon. And so we have here one of the members of the Bex Battalion. He is known for his roles in the movies Fantastica, M&M, The More the Merrier, To Love You, and a lot more. At kilalanin natin siya bilang si Gingging. Let's all welcome Lassie Marquez. Hi, Lassie! Hello! Hello po sa inyong lahat dyan. Ayan, magandang araw sa inyo. Hi, Miss Giselle. Thank you. Next, we have a former Pinoy Big Brother housemate and one of Viva's up-and-coming heartthrobs. Nakilala natin siya bilang si Bambino sa isa ring Viva Max original hit movie na Gluta. At ngayon, makikilala natin siya bilang si Giuseppe. O, diba? Bambino, Giuseppe, diba? Isang college student na sa pelikulang inaabangan natin lahat, ang Manananggal na Nahati ang Puso. Let's all welcome Marco Gallo. Bienvenuto, Marco. You have no audio. Pasensya na po. Sorry. With my magic, I turned it on. Bienvenuto, Marco. Grazie. Okay, and to complete the cast, she's a former pop girl and one of Viva's rising actresses who starred in the movies Paras, Hopeless Romantic Squad Goals, in Doc, and a lot more. And now playing the role of Juniper, the eccentric barrio girl in this movie, let's all welcome Aubrey Karaan. Hi, Aubrey. Hello po. Good afternoon, everyone. Good afternoon, Miss Giselle. Good afternoon, baby girl. Baby girl, can you close your legs? Kasi nasisilipan kita. Ayan, ganyan. Okay, thank you. And last but definitely not the least is the writer and director of the blockbuster movie Jobal and the successful Viva Max releases Pag Laki Ko Gusto Ko Maging Porn Star, Tililing Kung Pwede Lang, The Rant Serie, and Ang Babaeng Walang Pakiramdam, Gluta, Revirginized, and 69+1. Talagang lahat yan nasa top 10 ng ating Viva Max movies. Let's all welcome the director of the newest romantic comedy movie na ang Manananggal na Nahati ang Puso, Direk Darryl Yap. Hi, Direk! Hi! Hi, everybody! Hi. Congratulations in advance again. Another blockbuster. So bagong lahat, maraming salamat ulit sa ating friends from TV, print and online media for joining us today. Maraming salamat sa pagsama ninyo sa amin. Just a few reminders for our press and vloggers. We will be limiting to 2 questions per press. That already includes your follow-up questions. So tulang po, because we are under time pressure for today. Also, please refrain from asking sensitive and offensive questions. While waiting for your turn, kindly turn off your microphone and camera for a while. Also, we will be mentioning press names to be on standby mode, meaning by that time you can now open your camera and microphone, but please make sure that your audio won't be a distraction to the ongoing press con. If you're having technical problems, you can send your questions to Viva and we will be the one to ask it for you. Please do not send it in the chat because my chat is disengaged. Thank you for your cooperation. And now let's open the floor for your questions for our cast and directors. So let's start with wala pang listahan dito. So, nakikita ko, I think Cinema Bravo is ready. So, Cinema Bravo, kaya ikaw na. Yes, Miss Giselle. Good afternoon. Hi. Good afternoon. Hi, everyone. My first question is for the cast. Alam naman natin kung gaano ka-controversial ang isang Darryl Yap. So, kumusta ang naging working relationship niyo with him? At ano yung pinaka nagustuhan nyo sa pag-shoot nyo ng pelikulang ito? Okay, let's start with the newly kakapasok lang kaya i-introduce ko na rin siya sa inyo. Again, one of the members of Bex Battalion and one of the very popular viral vloggers kasi Bex and viral, diba? Bex and Bana. MC mo. Hi, MC! Hi po, Miss Giselle. Hello, hello, hello po sa inyong lahat. Hello, hello. Oh, narinig mo yung question, diba? Sagutin mo na yung question. Okay, go. Mm-hmm. Ay, para makatrabaho si isang Darryl Yap. Of course, si Direk, nako, tawag doon, nakaka-excite. Kaya yung actually ito yung unang-unang movie ng Bex Battalion at sobrang nilaban namin na makasama kami para ma-experience namin si Direk Darryl Yap. Tawanan lang kami ng tawanan doon, di ba Direk? Ano, walang pressure. Ikaw, pinapaubayan niya sa amin kasi kung ano yung gusto mong arte, kahit rehearsal take pa yon, ibigay mo na. Yun talagang walang pressure. Ang bagets ng atake, yun talagang personally, yun talagang naramdaman ko. Masaya lang kami talaga, nagkukulitan. Kaya naman lumabas yung ano namin, yung parang yung comedy namin. Ano siya, sasabihin namin direct, okay bang ganito gawin namin? Sasabihin niya, oo, go nyo yan. Tapos pag may idadagdag siya, sasabihin niya sa amin. Kaya talagang Masaya kami sa set. Okay, Lassie, how about you? Yes, syempre, sobrang excited na, kinakabahan talaga ako. Pero sa mga kwento ni Chan, sobrang na-excite talaga ako at kami na makatrabaho si Direk Darryl Yap. Tama yung sinabi ni MC na para kami nga talagang magkakatropa. Kami doon naglalaro lang kami, pero pag trabaho. Then kakaiba talaga, millennial ang utak ni Direk eh. Yung ang dami namin natutunan, ang bilis ng pag-iisip, malawak, napakagaan katrabaho ni Direk. At syempre, kwentuhan kami lagi, kulitan, tawanan sa set. Sobrang gaan. Yun po, sobrang happy namin. Aubrey? Yes, nung una po na nalaman ko na magiging cast po ako sa movie ni Direk Darryl. Well, alam po to ni Direk. Sabi ko po, naku, hindi pa ako ready magpa-sexy. Kasi na-judge ko po si Direk agad na pag Direk Darryl sexy, pero hindi naman po. Ngayon po, nung una, natatakot po talaga ako, kinakabahan. Kasi first time kumaka-work si Direk and yung team po niya. Pero nung nakilala ko po si Direk sa City Horror, sobra po niyang bait talaga. And super fun niya. Parang alam mo yung barkada lang kami, ganun. At saka ngayon po na kahit tapos na yung shoot and about work, minsan kinukulit ko siya na, Direk, paano ba tong ganito? Paano yung tono ng ganito pag may kailangan akong i-VO or i-dub? And super bait po ni Direk na nagre-reply siya agad sa akin. And hinahelp pa rin po niya ako para mapaganda po yung film. Marco? I think the thing that I like the most about working with him is that when me and Aubrey knew about this project, in fact, parang medyo kinakabahan kami kasi it's such a big deal for us. It's such a big role na hindi basta-basta. So I think the thing that I like the most about him is that he gave us belief. Naniwala siya more than anyone else na we can do it on the set. And that's all we needed, really, belief from the whole cast, from the whole production, and from the director itself. He gave us that power na kaya namin at ginagabayan kami. So thank you for that. Okay, Janelle, your second question. Janelle, your audio is off. Ang second question ko naman ay kay Direk. Hi, Darryl. Hello. Yes. Alam naman natin, syempre, yung kalalabas lang na clip ng Manananggal na merong ganong eksena si Marco. Pwede mo kaming kwentuhan kung paano mo prepare si Marco sa eksena ngayon at kung talaga bang ganong eksena lang ang dapat na gawin niya at hindi yung sa kabilang side. Umpisa pa lang, anong tawag dito? Umpisa pa lang ng pelikula, before pa kami lumipat papuntang Siquijor, sinabi ko na sa Viva na ang magiging Giuseppe, magpapakita ng puwet. Sabi ko, bigyan nyo ako ng artista na sa tingin nyo kayang magpakita ng puwet. Ganun yung sabi ko kila Boss Vic. And then, binigay nila sa akin na choice, isa sa choices si Marco Gallo. Ang sabi ko, pwede ko ba siyang makasama muna sa isang pelikula kahit wala masyadong ganap? Titignan ko lang kung pasok, sabi ko. Tapos sabi sa akin, sige go. So, kinast ko siya sa Gluta. During the rest days of Gluta, yung mga rest moments namin, nakakwentuhan ko yan. kasama si Juliana. Tapos usap-usap kami. Bigla ko lang siningit. Di niya pa alam tong Manananggal. Siningit ko lang. Sabi ko, kung gagawa ba ako ng pelikula, tapos nagpapakita ka ng puwet, okay lang. Tapos tinignan niya ako habang nagte-text siya. Yung sagot niya sa akin, sobrang normalan. Sabi niya ganun, direct kung kailangan naman sa eksena, why not? So sabi ko, sige, game pala ito. So nung nandun na kami, sabi ko, Marco, eto na yung magpapakita ka ng puwet. Sabi ko, pumunta ka na doon, magpa-makeup ka na. Sabi niya, makeup? Sabi niya, makeup? Sabi ko, oo, para makinis ang puwet mo. Sorry, direct makinis ang puwet ko. Nakita niya yung puwet niya, maputi, makinis. Tapos, dinaloka lahat ng staff. Kasi bigla siyang naggagaganon doon. Totoo to, ha? Tapos, pagka pakita niya ng puwet niya, sabi ko, sige na, magpa-plaster ka na. Ayaw niya rin magpa-plaster. Kasi daw, professional. Sorry, ganito talaga ako magkwento. So, ayaw niya magpa-plaster kasi daw, sasama yung pubic hair sa plaster, masakit, ganyan, ang dami pa daw hassle, ayaw niya mag-shave and all. So, alam niyo, ginawa niya, naghubad siya, tapos nakita ng mga staff, nakita ng Siquijor, charot, nakita ng mga nandoon, talaga yung niya. Tapos, lumublob siya sa drum, tapos, ayun na. There's no preparation talaga. Tapos, sinasabi ko lang kung ano mangyayari. Like, maligo ka lang. Naloka lang kami sa kanya kasi naligo siya talaga. Alam mo, kung mapapansin nyo, lalo na sa pelikula, share, dami ko namang share. Kasi yan, Janelle, hindi ako pinayagang ilabas yung clip na yan on social media. Pero dahil ako ay isang hindi masunuring tao, inilabas ko pa din siya. So hindi ako pinayagan ni Boss Veronique na ilabas yan actually. Kaso lang, nakita ko, busy sila. Sabi ko, busy sila. Sige, hindi man nila mapapansin ito. Mapapansin na lang nila to pag 1M na. So sabi ko, hindi ko naman ina-expect na in 1 hour, mag 1 million views. So nung nilapag ko, makikita nyo doon medyo na may mga bula-bula and all. Itong hype na Marco na to, alam mo talagang kinukuskus niya sa puwet niya, sa kaloob-looban, gago talaga. So sabi ko, sa pelikula na lang ipapakita, pero, nako, anong tawag dito? Napaka, pag sinabi ko kasing professional, parang for me, that's not yung professionalism ni Marco, hindi dyan sa eksenang yan nakita. Eto talaga napaka niya lang, napaka-candid, napaka-totoo. Tsaka, ako naman kung ganun kakinis ang puwet ko, I'm sure hindi rin ako mahihiya, no? Kung ganun kakinis yung puwet ko, tsaka kung ganun kalaki yung ko, hindi ako mahihiyang maglakad ng nakahubad lang. So ayun, confirm. Okay na, Cinema Bravo. So, yun lang, yun yung yun lang ang experience ko dyan sa... Hindi lang siya may papuwet dyan, may pa-sex organ na rin siya dyan para sa isla. So, ayun. Abangan namin yan, Darryl. Thank you. Direk, sobrang naloka ako sa kwento. Hindi ko kinaya. Marco, oh my God.